Daihatsu. Hard starting. Ito guys, susi. Ay, nakauna yung susi. Ay, naglagay ako ng wire dito. Ayan, sa starter. Lagay mo na ako ng wire. Bubunutin natin to. Ayan. Tapos, maglalagay ako ng wire dyan sa solenoid trigger nya. Para may start natin. Ang issue nito ay starting. Ayan, subukan natin. Matay. May gas naman. May gas naman napasok. Ayan. Sumisikit sa loob. Ayan, sumisikit. Tapos yung solenoid na check natin yung wiring na solenoid. Lagay natin sa negative. Ayan. Tapos ito yung solenoid ng 4K card. Naka 4K card kasi siya. Natin na. Ayan, mayroon. Oh. Okay na, okay na. Hard start. Napansin ko dito may tagas. Ayan, may tagas. Tagas. Ulit ko, search ko ulit. Starting. Ito yung RMP oil mixtures niya. Ay. Ito, RMP oil mixtures. Ito ba? Ay, sarado. Bubuksan natin ang dalawa. So, dalawa. Tapos ito, ayan, hindi na nakatukod oh. Hindi na nakatulak sa throttle. Hit natin yan. Tayo natin i-start kung magiging okay siya. Yung high tension na niya may electrical tape na nakalagay. Ulitin natin. Hard start talaga. Ayun. Lilinisan natin yung carb. Natin kung madami. Binuksan na ito. Ayan.
Ayun. Ayun, ayun. Madumi. Ayun. Magandang ko yung terminal. Tatanggalin natin yung carb kasi natagas madumi yung loob. Pinuksan ko dito sa drain plug, maraming dumi.